Ating ang simulan ang Santuarios, the Grand Procession. Ang ating prosesyon ay pangungunahan ng PNP Mobile. Ang pagpasok ng mga bandila. Ang bandila ng Batikano, ang bandila ng Republika ng Pilipinas, ang bandila ng Munisipalidad ng Tanza, ang bandila ng Pandiosesanong Dambana ni San Agustin at Parokya ng Santa Cruz, at ang bandila ng Cofradia de San Agustin de Tanza. Ang mga watawat na ito ay sumasagisag sa ating pagkakilanlan bilang mga mamamayang Pilipino, bilang sambayanan ng bayan ng Tanza, at bilang mga Kristiyanong kaisa ng Santo Papa at ng buong simbahang Katolika. Ipinahahayag nila ang pagkakaisa ng simbahan at pamayanan sa iisang layunin, ang luwalhati ng Diyos at paglingkuran ng kapwa. Sa pagdiriwang ng ika-10 taong anibersaryo ng Pandiosesanong Dambana ni San Agustin, naway lalo pang tumibay ang ating pananampalataya, pagmamahal sa ating bayan at pagkakaisa bilang isang sambayanan ni Kristo. Pakibigay po kami po kayo. Tatanggapin niyo po yung salita natin. Para lang hindi tayo matamaan. Ang krus at mga senyales. Pinangungunahan ang ating banal na prosesyon ng krus ni Kristo, ang pinakadakilang sagisag ng ating kaligtasan at tagumpay ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaagapay nito ang mga senyales na ang nagniningas na liwanag ay sumasagisag kay Kristo, ang liwanag ng sanlibutan. Sa pagsunod natin sa krus at sa kaniyang liwanag, ipinahayag natin ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoong siyang umaakay sa ating paglalakbay bilang sambayanan ng Diyos.
Augustinian Parish of Santa Cruz. Kasama natin sa gabi nito ang mga altar servers mula sa St. John Paul II Parish and the Resurrection Parish mula sa bayan ng Tanza. Maraming salamat sa inyong taus-pusong pakikiisa sa ating maringal na prosesyon. Ang unang karosa mula sa Pandiocesis na Dambana at Parokya ng Mahal na Birhen ng Fatima, Binakayan. Noong 1966, tinanggap ng kanyang kabulian Rufino Cardinal Santos D. ang Arsobispo ng Maynila ang mahalagang imahe bilang regalo ni Ginoo at Ginang Eugene Conley ng New York. Sa panahon iyon, ang Arsobispo de Manila ay naging pansamantalang tahanan ng imaheng ito. At nang ninais ng pagalang-galang Arterio Casas de E, unang obispo ng Ibus, na magtatag ng isang parokya sa Binakayan, Kawit, Cavite, hangat niyang italaga ito sa Mahal na Birhen ng Fatima bilang kanilang patrona. Subalit wala pang imahe noon. Sa kanyang pusong bukas at kapagbigay, ipinagkaloob ni Cardinal Rufino Santos ang banal na imahe kay Obispo Casas upang maging sentro ng pananampalataya at debosyon ng sambayanan ng Binakayan. Ang parokya ng Fatima sa Binakayan na ngayon pang Diocesis na Dambana, ang kauna-unahang simbahang na itatag ng Diocesis ng Imus matapos itong humiwalay sa Archdiocese of Manila noong 1961. Mula noon, ang imahe ni Imam na ngayon nasa ating harapan ang naging tanglaw ng pag-asa, lakas ng pananampalataya at bukal ng pagkakaisa para sa mga anak niyang deboto. Maraming natanang mga himala sa pamamagitan ng pagdedebosyon kay Imam, kagayat ng ibang karamdaman na pinagaling at nagbalik loob, mga kahilingan na natupad patungkol sa relasyon, pag-aaral, hanap buhay, promotion sa trabaho, pag-aasawa, kapayapaan ng isip at pagpasa sa board exams, pagtatrabaho o migration sa ibang bansa, at pagkakaroon ng anak at marami pang iba. Ng Estandarte de la Virgen.
Atras kayo, atras kayo, atras kayo, atras. Kasama natin sa gabi ito, umaagapay sa banal na imahe ni Imang ay ang St. Mary Magdalene Band. Ang pagpasok ng altar servers mula sa Pandiocesis na Dambana at parokya ng Mahal na Birhen ng Fatima ng Binakayan. Ang pagpasok ng Estandarte de la Virgen. Mayo 13, taong 2009 nang gawaran ng Noy Obispo ng Imus at kay Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, D.D. ng Koronasyong Episkopal ang imahe ni Imang bilang pagkilala sa kanyang makainang pagtuwang sa mga pangangailangan ng kanyang mga deboto at parokyano. Makalipas ang 59 na taon matapos maibigay sa Diocese ng Imus ang imaheng ito noong Abril 28 ng taong kasalukuyan, isang puspos na biyayang araw ang muling nagbalik ang Mahal na Birhen ng Fatima de Binakayan sa loob ng Intramuros sa kanyang unang tahanan. Ang Arzobispado de Manila at sa banal na misang inihandog ng Obispo ng Imus na ginanap sa Manila Cathedral bilang paghahanda sa Koronasyong Pontifical na ginawa na noong Mayo 1 taong 2025 sa pagpuputong ng korona na pinangunahan ng Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles J. Brown, kasama ang mga obispo ng Pilipinas sa mandato ng pumanaw na Santo Papa Francesco. Noong araw din iyon ng kanyang koronasyon ay ginawad ng lokal na pamahalaan ng Kawit Cavite ang titulong ina at reyna ng bayan ng Kawit para kay Imang bilang pagkilala sa kanyang makainang pagsubaybay hindi lang sa Binakayan kundi sa buong bayan ng Kawit. Sa kasalukuyan patuloy ang paglibot ni Imang sa iba't ibang puok sa Pilipinas upang higit na ipakilala ang debosyon sa kanya. Malugod ko pong ipinapakilala sa inyo at bigyan ng isang masigabong pagbati. Nuestra Señora de Fatima de Binakayan, Coronada. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Extend our special thanks to the rector and parish priest ng
parokya ng Mahal na Birhen ng Fatima, Reverend Father Julius R. de Sahagum. Maraming salamat po kasama ang ating mga parishioners mula sa Binakayan, Kawit, Cavite. Maraming salamat sa inyong pagtugon sa aming paanyaya. Muli, bigyan natin sila ng isang masigabong palakpakan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Muli, ipinaabot natin ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating mga parishioners mula sa Pandiocesis na Dambana at Parokya ng Mahal na Birhen ng Fatima mula sa Binakayan. Isang malaking bagay po sa aming mga tagatansa ang inyong pakikilahok sa ating pagdiriwang. Muli, maraming salamat po at bigyan natin ng masigabong palakpakan ang ating mga kapatid mula sa Binakayan. Salamat po, Father, for accepting our invitation. Isang malaking karangalan po makasama namin kayo ngayon. Maraming salamat po. Muli, bigyan natin ang masigabong palakpakan ng ating mga panauhin mula sa Binakayan, Kawit, Cavite. Maraming salamat po sa pagpapakita ng inyong pagmamahal kay Imang. At maging kami mga tagatansa ay ramdam namin ang inyong pagmamahal sa patrona. Maraming salamat po sa inyong pakikilahok. Leading the procession, the members of the St. Patrick Band. Noong taong 1224 ay dumating ang mga Jesuita sa Cavite del Viejo na ngayon ay kilala bilang bayan ng Kawit, kung saan nila pinalaganap ang Krisyanismo. Itinayo ang unang simbahang yari sa kahoy at iniluklok ang bayan sa patronato ni Santa Maria Magdalena. Sa paggunita ng ika-400 taon ng evangelisasyon, ang parokya ay nilaga bilang Pandiocesis na Dambana sa pamumuno ng rektor at pura paroko, Reverendo Padre Efren M. Bugayong, JCD-JD. Noong Hunyo 2, 2016, ipinag-utos ni Papa Francisco ang pag-angat sa paggunita kay Santa Maria Magdalena mula memorial tungo sa kapistahan, kaya itinuring siyang kapantay ng mga apostol sa pangkalahatang kalendaryong Romano. Binigyang diin ng Papa ang personal at mahabaging pakipagtagpo ni Kristo kay Maria Magdalena, ang babaeng may wagas na pagmamahal kay Kristo. Ang dekretong Apostolorum Apostola naman ay inilathala noong Hunyo 10, taong 2016. Sa bayan ng Kawit, siya ang nagsilbing tintakasi ng mga taong may pangarap at nagsusumikap na iangat ang kanilang pamumuhay mula sa mga sinaunang magsasaka, mangingisda at mga ngalakal ng bayan. Maging sa mga nagdaang dekada, marami ang dumulog sa kanyang mamamagitan upang makapagtrabaho sa ibang bansa, makapasa sa pag-aaral at mga board exams, makapagtayo ng sariling negosyo at tumanggap ng iba't ibang biyaya. Dahil dito, patuloy ang dagsa ng mga deboto tuwing kanyang kapistahan bilang pasasalamat sa mga biyayang natamo. Pasok ng mga altar servers mula sa Pandiocesis na Dambana at Parokya ng Santa Maria Magdalena.
Si Santa Maria Magdalena ay kiniginalang paraluma ng bayan dahil sa kanyang angking kagandahan na sumasalamin sa kabutihang loob at awa ng Poong may kapal. Masintahing patrona, Santa Maria Magdalena, tulungan mo kami na laging ipahayag si Jesus at ibigay ang pagmamahal niya sa bawat isa sa amin. Siya ay mabuhay at magtagumpay magpakailanman. Mga kapatid, buong galak at debosyon namin ipinakikilala ang Pintakasi at paraluma ng bayan ng Kawit, Apostolorum Apostola, ang kaibig-ibig na patron ng Kawit, Santa Maria Magdalena. Viva Santa Maria Magdalena! Ang Pintakasi at paraluma ng bayan ng Kawit, Apostolorum Apostola, ang kaibig-ibig na patron ng Kawit, Santa Maria Magdalena. Maraming salamat po sa inyong pakikilahok sa ating Grand Procession. Maraming salamat sa ating Rektor at Cura Paroko, Reverendo Padre Efren M. Bugayong, sa inyong patunlak sa aming paanyaya. Maraming salamat po. Muli, bigyan natin ng masigabong palakpakan ang paraluma ng bayan ng Kawit, Santa Maria Magdalena. Maraming salamat sa ating mga parishioners mula sa bayan ng Kawit. Palakpakan natin ang ating mga parishioners mula sa bayan ng Kawit. Palakpakan natin sila. Maraming salamat sa inyong taos-pusong pakikilahok sa ating prosesyon. Joining the procession is the Resurrection Band from the Municipality of Tanza. Special thanks to our Honorable Mayor, Mayor S. Imatro. Thank you very much, Resurrection Band from the Municipality of Tanza, for joining our procession. Maraming salamat po sa inyong pakikilahok. Susunod ay ang pagpasok ng delegasyon mula sa Pangdiocese sa Dambana ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. Ang pagpasok ng Estandarte de la Virgen. Susunod ito ng pagpasok ng mga altar servers mula sa Pandiocese na Dambana ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. Kami ay hingin mo.
Joining the procession are the members of the Reina del Caracol Youth Symphonic Band Incorporated. May mga kasaysayang hindi lamang isinusulat ng tinta, kundi iniuukit ng pananampalataya. May mga himalang hindi lamang naging bahagi ng nakaraan, kundi patuloy na nagbibigay buhay sa kasalukuyan. At may isang devosyong isinilang sa gitna ng unos, lumagok sa paglipas ng panahon at nanatiling buhay sa puso ng sambayanan ng Rosario. Noong 1831, sa gitna ng isang malakas na bagyo, isang pangkat ng mga mangangalakal lulan ng isang batel ang tumawag sa Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Humupa ang unos at ligtas silang nakadaong sa dalampasigan ng Mohon na ngayon ay Luzon sa Salinas, Marcela. Mula sa himalang iyon ay isinilang ang isang debosyon na hindi kailanman mapapawi. Noong Oktubre 22, 1845, itinatag ang bayan ng parokya sa ilalim ng pamamatnubay ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Lumipas ang mga taon, lumawak ang debosyon sa iba't ibang panig ng Cavite at maging sa ibayong dagat hanggang sa ang simbahan ng Rosario ay itinaas bilang Pandiocesis na dambana noong ika-24 ng Mayo taong 2021. Taon-taon ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing ika-3 linggo ng Mayo at tuwing ika-7 ng Oktubre, habang sa bawat bisperas ay isinasagawa ang karakol. Isang natatanging sayaw ng pananampalataya at pasasalamat. At noong ika-9 ng Oktubre, taong 2025, sa bisa ng atas ng kanyang kabangalan, ang dating Santo Papa Francesco ay ginawad sa kanyang banal na larawan ang koronasyong pantolikal bilang pagkilala sa halos mahigit 2 siglong buhay na debosyon ng sambayanan ng Rosario. Sasaksihan natin ang pagpasok ng ating mga parishioners mula sa Pandiocesis na dambana ng mahal na Birhen ng Santísimo Rosario. Maraming salamat po sa inyong pakikilahok at pagtugon sa aming paanyaya. Palakpakan natin ang ating mga parishioners mula sa bayan ng Rosario, Cavite. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ng bayan ng Rosario, ang Reyna ng banal na Rosario, ang kanlungan ng mga nananalig, at ang Reyna ng Caracol, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina de Caracol. Mula sa karagatang pinagpala ng kanyang pamamagitan hanggang sa kalupaang patuloy niyang binabasbasan, nananatili siyang ina at Reyna ng kanyang sambayanan. Totoo mang mapalangit at mapalupa, ikaw lamang ang nag-iisang Reyna de Caracol. Pasalubungan natin ang ating mapagmahal na palakpakan, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina de Caracol. At this time, we would like to extend our special thanks to our parochial Vicar Reverend Father Eric Estrada. Maraming salamat po for joining our procession for tonight. Muli, bigyan natin ng masigabong palakpakan, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Reina del Caracol. Viva la Virgen! Viva! Viva
image of the Nuestra Señora del Santísimo Rosario Reina del Caracol, the members of San Lorenzo Ruiz Band, and the Reina del Caracol Youth Symphonic Band Incorporated. Maraming salamat po sa inyong pagtugon at pakikilahok. And at this time, we'd like to extend our special thanks to Reverend Father Eric Estrada, the parochial vicar of the Diocesan Shrine of Nuestra Señora del Santísimo Rosario Reina del Caracol. Maraming salamat po for joining our procession and for being with us tonight. Once again, we extend our special thanks to the parishioners mula sa bayan ng Rosario, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikilahok. Joining the procession are the members of the San Lorenzo Ruiz Band and the Reina del Caracol Youth Symphonic Band Incorporated. Thank you very much for being with us tonight. Sa pagpapatuloy ng ating prosesyon ay ang papasok ng mga altar servers mula sa Pandiocesis na Dambana ng Mahal na Birhen ng Candelaria. Assisting the image of Nuestra Señora de Candelaria are the members of the Knights of Columbus. Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, naway patuloy tayong akayin ng Mahal na Birhen patungo sa kanyang anak na si Jesucristo. Naway ang bitbit niyang liwanag ay maging tanglaw sa ating mga landas. Ang kanyang pagiging ina ay maging lakas sa panahon ng pangangailangan. At ang kanyang halimbawa ng pananampalataya ay maging inspirasyon upang tayo rin ay maging saksi ng pag-ibig ng Diyos. Mga kaibigan, ang tanglaw ng bulubunduking Cavite, ang mapagmahal at minamahal na ina, Reyna at Patrona ng Bayan ng Silang, ang ating mahal na Birhen ng Candelaria. Viva la Virgen! Viva la Madre de Dios! Viva la Nuestra Señora de Candelaria! Viva la Reina de Silang! Viva Cristo Rey! Muli isang taus-pusong pasasalamat sa ating Cura Rector ng Pandiocesanong Dambana ng Mahal na Birhen ng Candelaria, Reverend Father Luisito Sigatula. Assisting the image are the members of the United Musician Band of Tansa.
Andun sa atin ang ating Municipal Mayor S.M. Matro and our Municipal Administrator Sir Luisito de la Cruz. Maraming salamat po sa ating mga parishioners mula sa Pandiocesis na Dambana ng Mahal na Birhen ng Candelaria, mula sa Silang. Maraming salamat po. Taos-pusong mga salamat para sa ating mga parishioners mula sa bayan ng Silang, mula sa Pandiocesis na Dambana ng Mahal na Birhen ng Candelaria. Thank you very much. The entrance of the members of the altar servers mula sa Pandiocesis sa Dambana ng Mahal na Birhen ng Del Pilar. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Del Pilar ng Imus ay nagmula sa bansang Espanya. Taong 4 na po ang Mahal na Birhen. Nang mga panahong iyon ay nabubuhay pa, ay dumalaw hatid ng mga anghel na nakatungtong sa isang haligi upang palakasin ang loob at aliwin ang pusong nalulumbay ng alagad na si Santiago. Ang dakila na nooy nasa Espanya upang ipangaral ang mabuting balita ng Panginoon. Ito ang devosyong dumating sa ating bansa, bunga ng pagpupursigi at pagpaparangal ni Apostol Santiago. Ang pamimintuho sa marinag na banal na imahen ng Mahal na Birhen del Pilar ng Imus ay nagsimula nang siya ay mailuklok at maging patrona ng simbahang inihiwalay sa parokya ng Kawit. Mula rito, ang pamimintuho sa mahal na ina na kanilang tinatawag na Del Pilar at Nana Pilar ay patuloy na lumaganap at tumatak. Patuloy na ang himalag na ganap dahil sa kaniyang mairuging pamamagitan. Nang ang Diocese ng Imus ay tinatag noong taong 1961 ni Papa San Juan 23. Ang nakainang pag-iingat at pamamatlubay ng Mahal na Birhen del Pilar ay niabot sa buong lalawigan ng Cavite na sinasaklawan ng Diocese at bilang pagkilala sa yumayabong na debosyon at pagbibigay ng pinakamataas na karangalan sa ina ng kaniyang minamahal na anak. Noong ikatatlo ng Disyembre taong 2012 ay ginawaran ng imahen ng mahal na ina ng koronasyong pagtitipan at makalipas ng 8 taon sa kaparehong petsa. Ang kanyang parokya ay siya rin katedral ng Imus ay ginawang pandiosesanong Dambana o diocesan shrine. Ang pamimintuho kay Nana Pilar ay patuloy na lumago at lumaganap. Ang mga namimintuho sa kanya na nagmula pa sa loob at labas ng Imus at ng lalawigan ng Cavite ay aktibong nakikibahagi sa mga gawaing pandebosyon tulad ng karakol at prosesyon tuwing unang Sabado ng buwan at pagdalo sa pansabado pamimintuho. Mga giliw na kapatid, ang kabunying ina, reyna at patrona ng Diocese ng Imus na siya ring lakas at kagalakan, Nuestra Señora del Pilar de Imus, Coronada. Mabuhay ang lakas at kagalakan ng sambayanang Imuseño. Viva Virgen del Pilar! Viva! Viva Nuestra Señora Fuerza y Alegría! Viva Nuestra Señora del Pilar de Imus, Coronada! This time we would like to extend a special thanks to the Rector and Parish Priest ng Pandiocesis na Dambana ng Mahal na Birhen ng Del Pilar, Reverend Father Ruel D. Castañeda. And assisting the image are the members of the St. Augustine Band from the municipality of Tanza through the generosity of our beloved Mayor S.M. Matro and Municipal Administrator Sir Luisito de la Cruz. Maraming salamat po. Muli,
ang ina, reyna at patrona ng Diocesis ng Imus, Nuestra Señora del Pilar de Imus, Coronada. Bigyan natin ng isang masigabong palakpakan. Once again, leading the procession are the members of the Crown Drum and Bugle Corps. Maraming salamat po for joining. The members of the altar servers carrying the Marian flag. Ang pagpasok ng Estandarte de la Virgen. Ang ina, reyna at patrona ng buong lalawigan ng Cavite. Ayon sa kasaysayan, matapos ang isang malakas na bagyo noong taong 1667, isang larawan ng mahal na Birheng Maria ang natagpuan sa baybayin ng Kanyakaw sa Cavite. Ang kanyang banal na larawan ay agad na kinilala bilang tanda ng biyaya at himala at siya'y tinanghal na isa sa 8 simbahan sa Cavite Puerto. Dahil sa hindi mabilang na kwento ng himala na naganap sa maraming deboto mula noon, ay pinagaloob sa kanya ng mga deboto ang taguring Birhen de Mil Milagros o Birhen ng Libong Himala. Itinuturing din ang kanyang banal na larawan bilang ang pinakamatandang pinta ng mahal na Birheng Maria sa Pilipinas na may tiyak na petsa at ito'y kinilala bilang pambansang yamang pangkalinangan ng Pilipinas. Tanda ng napakahalagang ambag nito sa kasaysayan, pananampalataya at kultura ng ating bansa. Bilang pagkilala sa malaganap at matatag na debosyon sa mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga noong Nobyembre 18, 2018 ay sabay na ipinagkaloob ang dalawang natatanging parangal, ang pagtaas sa parokya ng San Roque bilang pandiosesanong dambana ng mahal na Birhen ng Soledad ng Portabaga at ang koronasyong pontifikal sa kanyang banal na larawan, isang natatangi at mataas na pagkilalang ipinagkakaloob sa ngalan ng Santo Papa bilang pagpapatunay sa matatag at malalim na devosyong iniukol sa kanya at sa pambihirang himalang iniuugnay sa kanyang pamamagitan. Ipinagdiriwang ang kanyang dakilang kapistahan ng 2 at 3 linggo ng Nobyembre bilang ina,
Siya ang ating kanlungan sa bawat luha, pagdurusa at pagsubok, ang mapagmahal na inang hindi nagsasawang yumakap sa kanyang mga anak at umakay sa kanila pabalik sa Diyos. Bilang reyna, siya ang maringal na simbolo ng ating pananampalataya, ang huwaran ng ganap na pagsunod sa kalooban ng Diyos, at ang tanglaw na umaakay sa atin tungo kay Kristong kanyang anak. At bilang patrona ng buong lalawigan ng Cavite, siya ang patuloy na gumagabay, nagtatanggol at namamagitan para sa kanyang minamahal na lalawigan. Sa ilalim ng kanyang banal na pagpalinga, ang bawat bayan at bawat pamilyang Caviteño ay patuloy na humuhugot ng lakas, pag-asa at pananampalataya sa kanyang makainang pagpapala. Ngayong gabi, sa ating sama-samang paglalakbay sa banal na prosesyon, tuwing muling mabuhay sa ating mga puso ang diwa ng pananampalataya, pagsisisi at pag-asa, sapagkat kasama natin ang ating ina sa ilalim ng krus. Ang ating ina, Reyna at Patrona, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga. Viva la Reina de Cavite! Viva la Luz de Pilipinas! Viva! Viva la Virgen! Viva! Ulitin natin ang isang masigabong palakpakan, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga, Reina de Cavite, Luz de Pilipinas. Viva la Virgen! Viva de la Soledad de Portabaga! Viva Reina de Cavite! Muli taos-pusong pasasalamat sa ating mga mahal na parishioners, lalo tigit sa ating pura paroko at rektor, Reverend Father Michael Reuben R. Cron, at sa lahat po, at sa lahat ng miyembro ng Cofradia de la Soledad de Portabaga, maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Muli, ang ina, Reyna at Patrona ng buong lalawigan ng Cavite, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga, Reina de Pilipinas. Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga, Reina de Cavite, Luz de Pilipinas. Ang susunod na delegasyon ay mula sa pambansang dambana ng mahal na Birhen ng La Salet. Ang pagpasok ng Estandarte de la Virgen. Noong Setyembre 11, 1846, nagpakita ang mahal na Birhen sa dalawang batang pastol na sina Maximin Giron at Melanie Calvat sa bundok ng La Salet sa Pransya. Nakaupo sa isang bato, natatakpan ang mukha at lumuluha. Ipinahayag niya ang kanyang dalamhati dahil sa paglayo ng sangkatauhan sa kanyang anak. Ngunit ang kanyang mga luha ay hindi tanda ng kawalan ng pag-asa. Ito ay paanyaya sa panalangin, pagbabalik loob at pakikipagkasundo sa Diyos at sa isa't isa. Noong 1968, itinayo ng mga misyonero ng mahal na Birhen ng La Salet ang dambana sa silang bilang isang buhay na alaala ng pagpapakita ng mahal na ina. Sa paglipas ng mga panahon, ang banal na puok na ito ay naging tahanan ng mga peregrino at ng lahat ng naghahangad ng kapatawaran, kagalingan at panibagong pag-asa. Noong Oktubre 20, 2018, kinilala ito bilang pambansang dambana ng mahal na Birhen ng La Salet, patuloy sa malalim at patuloy na debosyon ng sambayan ng Pilipino sa ina ng pakikipagkasundo. Sa imahe ng mahal na Birhen ng La Salet, makikita na sa kanyang dibdib ay ang naginingin na krus ni Kristo, kasama ang martilyo at siki, mga sagisag ng kasalanang nagpako kay Jesus at ng pag-ibig na nag-aalis sa kanya mula sa krus. Ang mga rosas na nakapalibot sa kanya ay nagpapaalala na mula sa lupa at pagsisisi, maaaring mamukadkad ang isang bagong buhay. Mga minamahal na deboto, buong galak natin salubungin ang mahal na Birhen ng La Salet, ang inang lumuluha, tagapagdala ng pag-asa at tagapagkasundo ng mga makasalanan. Mahal na Birhen ng La Salet, ina ng tagapagkasundo ng mga makasalanan, ipanalangin mo kaming walang humpay na sumasamo sa iyo. Amen. Pasalubungan natin ng ating masigabong palakpakan
palakpakan mula sa pambansang dambana ng mahal na Birhen ng Lazaret ng Silang. Viva! Mahal na Birhen ng Lazaret ng Silang! At this time, we would like to extend our special thanks to the Rector and Parish Priest, Reverend Father Eugene Landaya, MS, and ang kasamang pari, Reverend Father John Zeus Aduan, together with the Lazaret Seminarians, Novitiates, and Lazaret Youth, and the Lazaret Outer Servers. And we would like to extend our special thanks to Reverend Father Andre Serizal for being with us in this occasion. At this time, maraming salamat po sa ating mga kasama mula sa pambansang dambana ng mahal na Birhen ng Lazaret sa bayan ng Silang. Tanggapin ninyo po ang aming taus-pusong pasasalamat. Sa bayan ng Maragondon at sakop ng parokya ng Nuestra Señora de la Asunción, kinalaunan dito ay naging bahagi ng asyenda ng mga Jesuita at isang bisita sa ilalim ng patronahe ni San Isidro Labrador at tinatag noong 1,673. Samantala noong 1,776, itinatag ng mga Pilipinong sekular na pari ang naik bilang isang ganap at malayang parokya sa ilalim ng patronahe ng Immaculada Concepcion at patrona ng naik hanggang sa kasalukuyan. Isang maliit na simbahang yari sa bato ang natapos noong 1840 sa panahon ng pamumuno ni Padre Modesto de Castro. Itinayo at pinasinayaan noong 1861 ang isang konbento na yari sa bato. Sa konbentong ito niya natapos ang kanyang tanyag na nobelang Ang Pagsusulatan ni Urbana at Teresa noong 1863. Noong 1865, ang parokya ay pinagkatiwala sa mga Dominikanong fraile ng Espanya na nakabili ng Hacienda de Naik. Nagtayo ang mga Dominikano ng mas malaking simbahan na may estilong neo-Gothic at isang malaking konbento ang pinasanayaan noong taong 1872. Bahagyang nasira ang simbahan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ginamit ang kumbento bilang pampublikong paaralan noong panahon ng mga Hapones at bilang pansamantalang ospital noong panahon ng Paglaya. Muli itinalaga ang simbahan ni kanyang kabanalan Ricardo Cardinal Vidal noong Nobyembre 17, 1996 at ideklara bilang Diocesanong Dambana ng Kalinis-Linisang Paglilihim ni Maria noong Disyembre 8, 1996, nilubhang kagalang-galang Manuel Sobreviñas, Obispo ng Imus. Isinailalim ang pagsasaayos ng konbento noong taong 2009 at ito ay binasbasan ng kagalang-galang Luis Antonio Boquing Tagle noong Nobyembre 16, taong 2009. Ang pagpasok ng Estandarte de la Virgen. Of the outer servers mula sa Pandayosesanong Dambana ng mahal na Birhen ng Immaculada Concepcion sa bayan ng Naik. Isang taus-pusong pasasalamat ang ating ipinaabot sa ating mga parishioners mula sa bayan ng Naik sa pagsama sa ating pagdiriwang sa gabi nito. Maraming salamat po sa ating mga parishioners mula sa bayan ng Naik. Sa opisyal na replika ng Immaculada Concepcion na kasama sa prosesyong ito ay pinagawa at nasa pangangalaga ni Ginoong Renedeo D. Callas sa mga matnubay ng kasalukuyang kura paroko ng Pandayosesanong Dambana at parokya ng Immaculada Concepcion, Reverendo Padre Alex Melchor Tupas. Pasalubungan natin ng masigabong palakpakan ang mapaghimalang imahen ng Nuestra Abogada Immaculada Concepcion mula sa Pandayosesanong Dambana ng mahal na Birhen ng Immaculada Concepcion sa bayan ng Naik. Bigyan natin sila ng isang masigabong palakpakan.
Lupas sa inyong pagtugon sa aming imbitasyon. Maraming salamat po. Isang karangalang nakasama po namin kayong lahat sa gabi ito. And to accompany the image of the Nuestra Abogada Immaculada Concepcion are the members of the Santa Cruz Band from the municipality of Tanza. Maraming salamat po for making this possible, Mayor S.M. Matro and our Municipal Administrator, Sir Louis de la Cruz. Thank you very much. San Agustin, Obispo ng Hipon, Pantas at Ama ng Simbahan, mabuning patron ng bayan ng Tanza, Ama sa pananampalataya ng Sambayan ng Caviteño at Tata Usteng sa mga taga-Tanza. Si Aurelius Agustino sa isinilang ika-13 ng Nobyembre, taong 354 sa Tagaste, Numidia na ngayon ay Algeria. Bagamat lumaki sa paggabay ng kanyang debotong inang si Santa Monica, naging halaghag at moral ang kanyang kabataan habang nagpapakadalubhasa sa pagkatalumpati at naghahanap ng katotohanan sa ibang paniniwala. Dahil sa walang humpay na panalangin ng kanyang ina at sa impluwensya ng mga pakaling San Ambrosio sa Milano, tuluyang nagbago ang kanyang buhay. Nagpabinyag siya noong taong 387. Bumalik sa Afrika at nagtatag ng komunidad na naging pundasyon ng mga Agustino. Nagsilbi siyang obispo ng Hipona sa loob ng 35 taon, kung saan siya naging dakilang guro, tagapagtanggol ng simbahan at may akda ng maraming banal na sulatin. Namatay si San Agustino Agosto 28, taong 430 sa edad na 75. Ang debosyon kay San Agustin sa Tanza ay nagsimula sa pagdating ng mga Agustino noong 1727 nang nagili nila ang asyenda na nooy Santa Cruz de Malabon. Bagamat naunang nangaral ng Kristyanismo ang mga Jesuita sa lugar, ang mga Agustino ang namahala sa asyenda at nagtayo ng casa hacienda na may pinaniniwalaang naiwan nila ang imahe ni San Agustin na naging sentro ng debosyon na bago pa man maitatag ang parokya ng Santa Cruz noong 1740. 1780. Mula noon maraming kwento ng himala ang kumalat, kabilang ang paniniwalang nagdudulot ng ulan ng karapol tuwing tagtuyot. Dahil sa maraming natutupad na kahilingan, lumago ang debosyon at tinawag ng mga deboto sa San Agustin bilang Tata Usteng, bilang tanda ng kanilang pagmamahal at malapit na ugnayan. Sa paglipas ng panahon, lalo pang sumigla ang debosyon kay Tata Usteng. Ang dating pagdiriwang sa buong buwan ng Agosto ay lumawak at ngayon ay kinilala bilang Augustan Season na nagsisimula sa buwan ng Hunyo at nagpapatuloy sa buwan ng Hulyo. Noong Hulyo 31, taong 2011, ipinahayag ni Obispo Luis Antonio Joaquin Tagle si Tata Usteng bilang opisyal na patron ng parokya ng Santa Cruz. At dahil sa patuloy na paglawak ng debosyon, itinaas ni Obispo Reynaldo G. Evangelista ang simbahan ng Santa Cruz bilang Pandiocesanong Dambana ni San Agustin noong Hulyo 26, taong 2016. Pagkaraan noong Agosto 24, 2020, opisyal din idineklara ng lokal na pamahalaan ng Tanza si Tata Usteng bilang patron ng buong bayan ng Tanza. Sa bayan ng Tanza, sa halip na bayani ang nakadambana sa plaza, ang patrong San Agustin ang matatagpuan, maging ang sports center na ipinangalan sa kanya. Ngayon, si San Agustin ay tinatawag na San Agustin de Tanza bilang pag-angkin ng bayan sa kanya. San Agustin de Tanza, Obispo ng Hipona, Pantas at Ama ng Simbahan, mabuning patron ng bayan ng Tanza, Ama sa pananampalataya ng Sambayan ng Caviteño at Tata Usteng sa mga taga-Tanza. Viva San Agustin! Viva Tata Usteng! Taos-pusong pasasalamat sa ating Pura Rector, Reverendo Padre Virgilio Saenz Mendoza at Tanza Municipal Band sa pagsama sa okasyong ito. Muli,
Isang masigabong palakpakan para sa pantas at ama ng simbahan, ang mabunying patron ng bayan ng Tanza, ama sa pananampalataya ng sambayan ng Kabitenyo, at San Agustin sa mga taga-Tanza. San Agustin de Tanza, Viva!